gagawin ko, actually kailangan may base bago maglagay ng lagay ng foundation. Pero dahil tayo ng pera ngayon, kailangan nating magtipid, bumili na ako ng mumurahin lang na BB cream. Ito yung BB cream ko na meron na siyang skincare base in foundation. UV Shield High Cover. Contains 21 beauty ingredients. Oh, meron na siyang ingredients. May kasama ng base makeup in foundation. Tapos, ang style ko pagka nagme-makeup po kasi ako, ilalagay ko siya dito. Ganyan lang siya. Kakatapos nitong base foundation ko, nilalagyan ko rin siya ng additional UV protection. Kahit ano, ako basta ganyan ginagawa ko pag nagme-makeup ako. So, nagkaroon po ng quarantine, ano po ang ginagawa natin sa bahay? Nagkakaroon ng problema, lalo na yung ang dami dito sa Japan na nai-stress, nasisiraan ng bait. Kailangan po talaga tayong magtrabaho kasi hindi naman tayo pwedeng mag-asa lang sa asawa na sahod na bigay nila. Kailangan talaga meron tayong sariling pera natin. Ano ba itsura ko? Ganyan ang itsura ko pala pag mag-makeup ako. Ano ba yan? Foundation. Dito ko po nilalagay sa kamay kasi para po makaber din siya. Ma-makeupan din yung kamay ko. Ay naku po. Ayan. Tapos habang nakaganyan pala yung itsura ko, I need ng isang foam. Tapos ginaganon ko po siya para ma-mix siya at mag-pair yung kulay. Hindi ko makita. Dito na lang ako sa magtingin sa aking mirror. Salamin. Kung lapad, ang bilis pong mauubos. Kala nyo lang, ang bilis po niyan. Malaki po siya sa Pilipinas ang 10 lapad kung doon natin gagamitin. Imagine ngayon magkano po ang palit ng isang lapad. Nung last time, ang isang lapad is 4,700 yata mahigit. Ouch, nahulog yung ewan ko kung magkano na kasi hindi pa ako nung last month lang ako nakapagpadala sa Pilipinas. Hindi ako ngayon nakapagpadala ng pera dahil nga dyan sa aking pag kailangan ko mag-down ng sa sasakyan ko. Nako. Alam nyo, ang hirap din dito sa Japan kung makatira. Kasi kailangan talagang magtrabaho, may bayaran. Siyempre, kung meron kang sasakyan, kailangan kang magbayad ng insurance ng sasakyan. Tapos, kailangan kang magbayad ng insurance na para sa sarili mo. Siyempre, kung madisgrasya ka, kailangan magbayad ng ganun. Tapos, ang dami nilang bayaran. Ganyan po ang ginagawa ko sa akin. First, foundation. Ayan. Tapos, nagsisiyagi din ako ng last foundation kasi itong foundation ko po, madali lang itong nag-fade out. Kaya, pagka nag-fade out na siya, parang wala na akong makeup. Makikita niyo po, zoom yung mukha ko dahil kinukuha ko po dito sa baba yung aking mga. Tapos, gusto ko pong ipakita sa inyo ang pinaka very beautiful po na foundation na turo ni Teen Stories. Yan, yung turo niya sa akin na from Korean na foundation ba siya. Minsan ko lang siya ginagamit kasi pagka nasira, sayang naman. Dumi pala. Blemish Cover Cushion. Ang hirap na pangalan Alam na siya. Blemish Cover Cushion. Yan ang aking pang last cover sa aking kapal na mukha. Ganon lang siya. Kasi una, dapat iganon. Since na meron na kasi akong foundation na nilagay. Ito parang ko na lang siya. Siyage ang tawag nan sa alog. Meron akong foundation, pero nilalagyan ko lang ng konting-konti, pang blend lang siya. Kasi wala na kaagad, ilang oras lang, wala na akong makeup. Kaya naglalagay ako nito, natitira talaga yung makeup ko na, pero medyo, siya yung, tiny yung kanyang, yung pores ko pag naglalagay ako nito. Nakakatuwa naman. Kahit konti lang siya talaga, laking tulong. Kagaya sa Jumang foundation. Ayun. Konti-konti lang siya talaga. Yun lang ang ginagawa ko dito. Yan lang ang kanyang Tapos na po yung aking foundation. Tingnan niyo, sobrang simple. Ganyan na. Tapos na po yung foundation. Ganun lang ako kasimple mag-makeup. At syempre, maglalagay ako agad-agad ngayon. Powder. Mag-aano yung powder sa mukha ko. Tawag nito? Umuon. Ayoko yun. Kaya, tapos kung mag-liquid, mag-foundation, inadry ko muna. Buti naman, yung aking 10 lapad ay binigay ng asawa ko. Mabait naman tong asawa ko kasi binigay niya talaga. Dahil alam niya, nangangailangan din ako para sa aking sasakyan. Wala nga akong pambili Down nga lang
Kung sana naman, bigyan niya rin akong pambili. Wala rin daw siya. Isyoga na eh. Naku, magbabayad talaga ako ng loan nito buwan-buwan. And this is my first time na mag-loan dito sa Japan ng mga 70. So, ang price kasi ng aking sasakyan is 75. Yung kumikumi na siya, hindi, 76 kalapad, tapos may butal na haseng yung Hyakyengurai. Kaya ang ginawa na lang nung kasi nga dahil nga ang kulit ko rin pinabawas ko yung iba-iba. Ang dami kasi nilang nilagay, talagang business talaga Ang dami nilang nilagay, instead na yung sasakyan ko is only 75 kalapad, umabot ng 80 plus 86. Grabe naman, 10 lapad ang tumaas sa kumikumi na 76. Naging 86, 10 lapad din ang dagdag dun sa inano ko na sasakyan. Ay naku, sabi ko, ano ba yan? Pwede po ba bawas-bawasan nyo? Bumalik siya from 86, bumaba ng 76. Ay Diyos ko, sabi ko pa dun sa dealer, yung 4,000 yen na mahigit, pwede bang i-discount nyo na yun? Igawin nyo ng 76. Ang kapal talaga ng mukha ko dahil syempre, ganun tayo bibili na nga tayo kailangan ng syempre, naku, sana kaya ko itong magbayad ng loan. Ilang taon babayaran? First time ko kaya yan, maglo-loan ako. Ayoko talaga mag-loan. Yan ang pinakamahirap sa buhay ko, pero ngayon talagang no choice na akong mag-loan ng sasakyan. Ito na po yung aking light na parang powder, light powder lang. Ito lang po talaga ang simple ko na simpleng makeup ko araw-araw. Ako, consuming na ako. Ito lang yung ginagawa ko na araw-araw kong makeup. Actually, tayo namang mga Pilipino, hindi tayo mahilig mag-makeup, diba? Simple life lang tayo, hindi tayo mahilig mag-makeup. Dati ako, hindi ako mahilig mag-makeup. Nga lang, dito tayo sa Japan, lahat sila halos dito nagme-makeup. Dati talagang hindi ako nagme-makeup, pero since na lahat ng mga Haponesa na kasama kong nagtatrabaho, lahat sila nagme-makeup. Ako lang ang hindi nagme-makeup. Makeup talaga ang ginagawa ko kasi nandun yung magandang ng tao sa'yo, ilapit sa'yo kung meron kang konting hindi naman yung mga light na concern sa sarili mo na kailangan mo medyong may konting makeup naman, yung ganun. Ewan ko lang nga sa iba. Basta ako, ito po yung feelings ko na ginagawa ko sa sarili. Tapos ko nang mag-powder. Kasi bago ako naglalagay ng ng brows line, tatanggal ko ko. Bago po kasi ako naglalagay ng pangkilay. Parang kasi siya light, puti pa rin yung kilay ko, kaya bago ko naglalagay ng eyebrow, naglalagay po muna ako ng itong ewan ko serum po to galing po to ng Pilipinas, hindi ko alam kung magkano po to, binili to ng anak ng pamangkin ko. And then this is oily, kaya pagkatapos nito, kailangan kong magpunas ng cotton kasi yung nilagay ko kasi na foundation, nag-ano siya dito sa kilay, namumuti yung kilay ko, and ayoko yun kasi yung paglabas ko, ang puti-puti ng kilay ko, ano ba ang nangyari sa sa eyebrow? Kaya yan ang ginagawa ko after ng aking pagpa-foundation. Linilisan ko pa rin dito kasi namumuo dito yung ang foundation sa kilay at hindi na maganda yung kilay ko, puti na yan. Tapos, simple lang ang aking style. Kaya, pasensya na kayo, hindi po talaga ako pro. Hindi ako professional, hindi ako marunong mag-makeup. Akin lang. Kung kayo'y magaling, turuan niyo po ako. Ito ang ginagawa ko, hindi po ako kikilay. Ang ginagawa ko, dito po sa brush ng kilay ko, naman. Dito po sa brush ng kilay ko, yung aking eyeliner na ginaganito ko po. Tapos, saka ko, ginaganyan. Dito ako tingin sa salamin. Para hindi masyado makapal. Kasi minsan, hindi talaga maiwasan. Makapal talaga yung may kilay. Minsan parang, ano ba yan? Nagkikilay nga, pero ang kapal-kapal. Parang lang, natural lang talaga ang gusto ko. Kaya, kasi hindi talaga ako marunong mag-makeup. Kailangan natin mag-makeup, pero wala naman tayong wala na rin pala tong laman. Ito, minor din ito Minor din itong eyebrow ko. Nga lang, since wala na ito na lang refill. Sira na siya. Ganyan. Ito, saka na ako mag-eyeliner. Pagkatapos ko nung saka na ako mag-eyeliner. Pagkatapos ko mag-brush. Mag-eyeliner na ako doon sa mga sa mga kalbo ko na kilay. Yan. May kalbo Kaya, yan lang ang kinukulayan ko. Pagkatapos ko mag-brush, ito naman yung siyage. Yung ang tawag nun sa sa Tagalog. Ayan, parang ang kapal, Hindi talaga ako marunong mag-makeup. Sobra. Ewan lang. Tapos, anuhin ko pa uli kasi makapal naman ang makeup ko. Parang saan naman ako pupunta? Ayaw ko talaga yung makapal. Gusto ko yung simpleng-simple lang.
Nga lang, hindi talaga kasi ako marunong mag-makeup kasi. Pwede ba? Tanggalin ko tong ano. Parang hindi ko gusto tong ano eh. Yung kilay ko na sobrang ano. Sobra naman yung aking kilay. Gusto ko simple lang. Ayoko masyadong sobrang ano, kapal. Mamaya niyan, matatanggal naman sa inga lang. Sa una kong tingin, nakakapalanok sa kilay ko. Ayoko masyadong makapal eh. Ganyan. Uy, alam nyo ba, yung aking bagong sasakyan, nako, hindi naman siya bago. Ano pa rin siya, use pa rin siya. Pero, medyo mahal na ng konti. Kasi dati, nakabili ako ng sasakyan, cash siya talaga na 30 kalapad. Ngayon, yung aking sasakyan ngayon, ano na siya, loan na siya. Walang pambili. Namumuti din yung, hindi lang eyebrow, namumuti din yung ating eyelash. Kaya nilalagyan ko rin ng serum. Mag-ano muna ako ng konti. Para yung dito, yung mga dumi, hindi na ano. Alam nyo, pagka na ganito ako, curve lash curve ako. Ang tawag nito? Curve lash ba? Pagka nagaganito ako, maya-maya aantukin ako. Yan ang pinaka kininaro. Kasi kaya ako naglagay nito. Actually, gusto ko nga minsan yung walang kulay para madali matanggal. Nga lang. Mas maganda to siya kasi daw, meron daw itong vitamin E. Sana yun. Enhancing serum pala. Kasi enhancing serum ang tawag sa kanya. Kaya, yan ang ginagawa ko. After ng aking kilay, nilagyan ko ng serum yung aking eyelash. Tapos serum. Tapos, syempre, may kunting ano lang. Kunting light lang na ano, cheek. Minsan na ginagamit ko yung bigay ni Pin, yung advanced lip and cheek stain. Yan, pagkatapos ng foundation, kilay, enhancing serum sa aking eyelash. Tapos niyan, itong aking advanced lip and cheek stain. Bigay po ito ni Pin Stories. Si Pin Stories na aking kaibigan. Punta po kayo sa kanyang YouTube, sa kanyang vlog. Ang dami nyo rin pong matutunan. Please subscribe dun sa kaibigan ko. She is also nice. Ang ganda niya pong mag-explain at siya po ang nagturo sa akin ito na magkaroon ng video dito or magkaroon ng vlog dito sa YouTube. Ito lang po ang lalagay ko. Kasi, alam nyo, pag masyado mong dinadamihan, ang hirap mamaya tanggalin. Ngayon, andito na una, ililips ko muna. Ayan, ganyan lang. Light lang siya talaga. Nakaka-light. Okay. Lip and cheek siya eh. So, ngayon yung cheek naman, ginaganito ko. Tapos saka ko siya ginaganyan. Ay, taas pala. Yan. Akyat, ganyan. Ganyan. Ay, nawala na, naubos na kunting, sobrang kunti naman. Ganun lang. Ganun lang kasimple ang aking makeup. Alam nyo, pagtas nito, tapos na siya. Minsan talaga, sobrang yung oras ko. Kasi ang tagal ko kasi maggalaw. Tapos kunyan sa liquid, para yung ginamit ko na ito, pagkatapos nito, ang ginagawa ko, last naman, yung naman siya. Ito po yung aking last, yung aking lip stick. Kiss Me, Firm ang tawag nito. Ay, wala, ano ba yan? Hindi ko alam kung paano papakita. Number 21 yung number niya. Tapos, yung color niya parang fuchsia pink. Libasa, hindi marunong mag-makeup, ganinin ko na lang. Sobrang kapal na yata. Tapos na. Tapos na po ang ating makeup at usapang 10 lapad. Yay! Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panood dito sa aking YouTube video. At sa susunod po ng ating
pag-uusap at sa susunod po ng aking video. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click button lang po sa notification para sa susunod po mag-iisip po ako kung ano ulit ang ating pag-uusapan. Maraming salamat. Kung kayo po ay mayroong problema sa skin, ako po ay sa susunod mag-vlog ng paano mag-maintain ng skin or ano po ang ginagamit ko sa aking skincare. Gagawa po ako ng video kung paano po mag-cleansing, paano po magwa-washing, paano po lahat-lahat na set na yun, kung paano po i-maintain ang ating beauty skincare sa ating face. Okay. So, see you next time po. Ito na po. Tapos na po yung makeup ko at natanggap ko na yung jumang ko, yung aking 10 lapad. So, yung aking 10 lapad, doon ko po magagamit sa aking pagdadown ng sasakyan. So, sa inyo po na nakakuha na po ng 10 lapad, congratulations! See you next time. Maraming salamat sa panonood. Thank you po. Thank you for watching. Bye-bye. See you po.